Hello bitches! My name is Pau and welcome to Prima Reviews. For today's episode, ang pag-uusapan natin ay itong Nanny Rose Honey Wax. Sa lahat ng wax na na-try ko, ito yung pinaka nagustuhan ko sa lahat kasi mabilis siyang gamitin at saka tipid and hindi rin siya makalat. Kung nakapag-try na kayo nung cold wax na nininit, na-try ko na siya and hindi siya bagay sa akin kasi sobrang kalat, tumidikit sa buhok ko, and sobrang hirap tanggalin nung lagkit sa kilikili. Hindi ko alam, lagi nagpe-fail, ilang beses ko na siya tinry. So, ang kagandahan dito, yung ingredient niya is honey, sugar, and calamansi. Sabi dito, wala daw siyang artificial na ingredient and mga harmful na chemicals. So, ayun. Saan nga ba tayo makakabili nito? Available to sa Watsons sa pagkakaalam ko kasi doon lang ako nakakabili. And yung size nito, ito yung pinakamalaki. This one is, may tag price pa, 319. So, tatlo yung sizes nila. Isang small, medium, ito yung large sa pagkakaalam ko. So, yung small niya is 129 pesos kung gusto nyo itry. Sobrang mura lang niya and matagal nyo na siya magagamit. So, pag binuksan nyo to, lahat, kahit maliit yung bilhin nyo or malaki, meron siyang pamphlet na kasama kung paano gamitin and mga reminders. So, ito yung wax nyo, nasa tub siya. And meron siyang kasamang applicator. So, ito, huwag nyo itatapon pagkatapos nyo gamitin kasi washable siya. And may nabibili namang popsicle, diba? So, kayo, parang same lang naman. So, ito yung kasama niyang cloth and meron, yung malaki is may kasama siyang 5. So, pwede nyo itong gamitin sa kilikili, sa legs, yung mga gusto nyong tanggalan ng buhok. So, itong honey wax na to is pwede nyo gamitin siya ng cold or hot. Pag hot, pwede nyo siyang i-microwave for 10 to 20 seconds. Siyempre, hindi naman sa atin lahat may microwave. Ituturo ko sa inyo yung paraan kung paano natin mai-enjoy yung hot wax pag wala tayong microwave. So, ang kailangan lang natin is bowl. Yung mag-fit itong tub natin para ibababad natin siyang ganyan. Siguro 2 minutes, sobrang tagal na. Pag napansin yung okay na siya. Pero, pag binababad ko siya, tinatanggal ko muna itong takip. Tapos, ibababad ko siya. Tapos, nakapatong lang itong takip para if ever man na may malaglag, diba? Hindi direkta. Kasi mamaya, pag uminit na itong tub, mahirap na siyang hawakan para buksan kasi mainit na. And, dito ko na rin siya hahaluin mamaya. Kasi once na napainit nyo na siya, kailangan nyo siyang haluin bago gamitin. Kung hanggang saan yung wax, hanggang dun ko lang din i-fill yung water. So, ayan, bubuksan natin. Ayan, ganyan. Binuksan ko na. And, lalagyan ko lang siya ng mainit na tubig. Ayan, nagdala tayo ng mainit na tubig. Habang pinapainitan natin yung wax natin, ang gagawin natin is i-check natin yung buhok natin kung saang pa-direction ba. Kasi magkakaiba din ng tubo ng buhok. So, yung akin is, hindi ko alam kung kita nyo. Ayan, may itim yung kilikili ko, pero okay lang. Puro pataas yung buhok ko sa kilikili. Pero, syempre, una sa lahat, kailangan yung hugasan yung kilikili nyo if kilikili nyo gagamitin. Sa kilikili nyo gagamitin. And, kailangan punasan. Tatanggalin natin yung excess sweat, yung mga oil. And kung mag-wax kayo, wag muna kayo maglagay ng diyo. Ayan. So, ngayon na na-identify na natin kung pataas, pababa, pa sideways ba. Pag ganun din natin, i-a-apply yung wax. Once na nakapili na kayo ng posisyon na komportable kayo, wag na kayong galaw ng galaw pag nalagay nyo na yung wax. So, ayan, antay pa tayo ng konti. Check nyo din pala yung temperature nung wax bago nyo siya ilagay sa kilikili nyo. Baka naman pasuin nyo na yung sarili nyo. Mas mabilis talaga ito kung may microwave. Pero pwede nyo rin naman siyang gamitin ng cold lang. So, ayan. Hindi ko alam kung kita nyo yung buhok ko sa kilikili.
Pero kasi pag nagkakaroon ako ng buhok sa kilikili, sobrang nipis lang niya and konti lang sila. So, yung last na nag-wax ako ng kilikili is September, October, November. So, 3 to 4 months ago. And, tada! Actually, ang dami nagsabi na wag ko daw galawin yung kilikili ko kasi mas lalo daw lalagok o buhok. Pero, yan. Dami kong kwento. So, ayan. Punasan ko lang kasi pinapawis na ako. So, ilalagay ko ngayon tong wax. Ganito karami lang yung wax, pero sobrang dami nga nito eh. Ilalagay ko siya sa direksyon kung paano yung buhok ko. So, pataas. Ngayon, nilagay natin ang pataas. Ilalagay naman natin tong katsa. And, malood ko nalagyan sa pinakailalim. Pataas din natin siya hahagodin. Ngayon, higitin natin siya. Pabaligtad naman. Kung pataas yung buhok natin, pababa natin siya hihigitin. Ooh! May isang buhok na natira. Ito, try nating ibalik. Ooh! Ayaw niya magpatanggal. Ayan. Sobrang bilis lang niya gamitin. Oh, ang kinis. So, pagkatas natin i-wax, kuha lang tayo ng damp cloth. Pero ang gagamitin ko is wet tissue. So, bago natin siya hugasan, yung kilikili natin, kailangan nating mag-wait ng 30 minutes. So, ngayon napunasan na natin ng wet tissue. Ang next ko naman is to. Tatanggalin ko yung basa sa kilikili ko. Sobrang linis niya. ang saya tingnan na malinis na yung kilikili ko. Medyo namula siya. Lalagyan ko siya nitong soothing cream ni Laybear. Sobrang konti lang yung kailangan niya. Baliktad. Yun yung kailangan ng marami. Oh! So, ganun lang din. Kuhit lang tayo ng konti. A few moments later. So, garlak kabilis maging hair-free. Kaya nyo din to sa sarili nyo. And mas okay if may katulong kayo para sa paghihigit ng wax. Yun yung medyo kailangan lakas ng loob. Ganun. Actually, alam mo yun, sa isang hila, isang sakita na lang. Unless, hindi lahat madadala. Kailangan pabalik-balik 3 to 5 times pwede, pero pag sobrang pula na nung skin, stop na muna and i-wait nyo na okay na yung kilikili nyo, pwede pa naman bukas, ganun. So, yun lang yung video natin for today. Bye!